Classique World is the e-commerce platform of Classique Herbs Corporation, a leading Filipino-owned direct marketing organization successfully operating for almost 2 decades now. Registered with the Securities and Exchange Commission with both local and international accreditations. The company was founded by 3 dynamic entrepreneurs with a vast track record of direct sales operations behind them. Lillian Ko serves as the company's president. She is a registered nurse by profession and a multifaceted businesswoman. Cora de Vera sits as the company's general manager. She brings with her a portfolio of international business operations and management expertise, having spent several years in the United States government service. Jaiswal Corpus is the company's dynamic marketing director. A certified public accountant by profession, he balances the company's marketing operations and its cash flows, ensuring the productivity and efficiency of the company's global marketing operations and the financial viability of the organization. Classique Herbs Corporation's head office is strategically located at Antol Global Corporate Center in the Ortigas Center, Central Business District of Pasig City, Philippines. For the past 2 decades, the company has consistently generated success with direct marketing as its main distribution system of highly effective organic agriculture inputs and healthy cookware and drinking water product lines. Classique World is the result of the evolution and growth of Classique Herbs Corporation. As the longest-running Filipino-owned direct marketing organization, Classique Herbs adapted to the new normal of global business by launching the Classique World online platform to serve the growing global market it caters to. This also helps its affiliates expand their distribution base and have a global market reach. As more and more companies embrace the online marketing concept, Classique World is set to bring e-commerce closer to each of its affiliates to utilize and succeed from. Classique World visions itself with providing to the international market the same quality product lines and its profitable and fair business model that Filipinos have been enjoying for the past 18 years. At Classique World, we partner with you to become a global entrepreneur. Okay, so good evening everyone and welcome to our CHC Agritech TV stream for this evening. Okay, iba pumapasok po sa dito sa Zoom. Ayan, dun po tayo sa Facebook tonight. Ayan, Facebook tayo, no? CHC Agritech TV. At I think there are already some of you who are in there already. Ayan, at nag-aantay sa ating session for this evening. And tonight's session is something na lang kong inaabangan ng iba. Ayan, madaming nag-aantay, no, dito sa ating session for this evening because it's a very interesting one, and also the fact na medyo madami din ang affected ngayon nito. Ayan, madaming na-affected dito ngayon. And we are having back, of course, Sir Edwin, who we haven't seen for a while. Ayan, welcome back, Sir Edwin. Hello.
Yan, medyo matagal ka nang hindi nakikita din ng ating mga viewers, no? Pati ako matagal na rin hindi nakikita nila. Okay. No, and we have a very very interesting and exciting topic tonight, no, which I know almost everybody talagang gustong-gustong pakinggan at malaman kung ano ba talaga 'yan, ano. And definitely they will learn tonight. At hindi natin sila bibitinin, no? Kaya everybody please, no, try to take down notes mamaya, no, kasi kailangan niyo po ito. Madami pong mga katanungan mamaya, but definitely through the process, no, through the discussion, ay sigurado kong masasagot po natin po yan dito sa discussion natin. Ayan. No? So, Sir Edwin, kamusta na, Sir Edwin? Okay naman sir. Medyo malapit na ang tag-ani ng ating Oo nga. Oo nga. Ayan, no? Totoo yun. No? Malapit ng nanonood sa atin. Madami ng sigurong mga mag-aani na rin. Kaya maglalagay na rin. No? And during the time na medyo tag-ulan, Sir Edwin, di ba medyo mas tumataas yung amoy Ay, ng yes sir. mga poultry, ng mga ganyan. Kaya tamang-tama ang ating session for this evening. Yan sir ang Ayan. problema ngayon. Oo. Kaya sige, let's jump into our session right away. Padami na padami. Sige, papuntahin na po yung mga makikinig pa, no? And invite your friends. And let us jump into our session right away. Ayan. Na-share yung screen na kagad. Okay, yan. Let us jump into our session right away. So without further ado, let's all welcome our resource person for this evening. Classic's very own advisor, CHC Agritech Advisor, no, on poultry and livestock and overall na rin. Hindi lang poultry and livestock. Ayun, activator ang pag-uusapan natin dito ngayon. Lahat-lahat na po yan. Let's all welcome Sir Edwin Espiloy. Hello po. Magandang araw po sa lahat ng dako na nakikinig. I'm sure marami na namang mga taga-ibang bansa na nandito. Sir Jan, hindi lang tayo Pilipinas kung hindi sa iba't ibang panig ng mundo na. Okay? Yes sir, yes sir. Yes sir, all over. So, yun po, sabi ni Sir Jan na mahirap ngayon dahil basically dahil umuulan. Ayan, nagkakamero ng mga ng mga problema ang ating mga may-ari ng farms, may-ari ng mga processing plants, may-ari lahat ng ng mga merong organic matter. Lahat po yan ay nagkakameron ngayon ng problema at hindi nila alam kung paano ba talaga ang gagawin. So, yan ang sasagutin natin ngayong araw na to. Yun. Okay, sige Sir Edwin. Okay, sige sir. At umpisa na natin ang atin okay, pong sige, sir. ang atin pong tatalakayin sa araw na ito ay tungkol po sa pagkontrol ng foul odor, ammonia, kasama na rin ang ating mga langaw. Okay? In animal farms, abattoirs ay mga slaughterhouses yan, processing plants at gamit ang ating CHC Agritech Activator. Okay? So, yan po ang ating topic. So, introduction. Yung foul odor o yung bantot na nanggagaling po dun sa ating nabanggit kanina sa ating title ay hanggang ngayon, okay, it remains to be a major concern sa kanilang mga dun sa may mga ari nito, ganun din sa mga operators. Okay? Akala natin na perfect na nila pero hindi. Problema pa rin nila yan. And mamaya alamin natin kung bakit pirmi na nilang problema yan. Okay? And then much were done. Okay, much were done. Marami nang ginagawa sila in eliminating or neutralizing the sources of malodor, but to some degree of success lang ang nakukuha nila. But not to mention, okay, hindi nila na-perfect, and not to mention yung high cost involved dun sa pagkontrol nila nung amoy pa lang. Okay? So, today, yan po ang pag-uusapan natin.
At I hope makatulong sa inyo. I hope itong session na to ay maging gabay, okay, sa lahat ng gustong humawak o mag-push or gumamit ng ating CHC Agritech Activator. Okay? But before that, pakisulat lang po yung ating hashtag no to foul odor with CHC Agritech. Okay? At paki-like, share, at ganun din. Lalo na yung mga bagong yung bago nating mga kasama diyan, pwede mapaki-subscribe na po lang po dito sa ating channel para meron po kung meron pong mga bagong lalabas na mga topics, videos ay ma-update po kayo. Okay? So problem, yan po ang pag-uusapan natin. Ano ba ang problema natin, kuya? Okay? What causes foul odor and how do we effectively control it? Okay? So yan lang yung ating iso-solve ngayong araw na to. Okay? Ang objectives natin o layunin ng ating pag-aaral ngayon is to explain. Okay? Paliwanag natin how foul odor is produced. Okay? Napakahalaga niyan. Dahil kung alam natin kung paano nangyayari o nabubuo yung isang foul odor, alam rin natin kung paano i-control. Okay? To show the importance of controlling foul odor, to provide different methods of controlling foul odor, and to introduce the best and economical method and technique of controlling the foul odor. Okay? So, why do we need to control foul odor? Well, very obvious. It's health and well-being na issue sa tao o kaya dun sa ating mga empleyado. No? Kung meron tayong farms, imaginein mo, napakabantot ng farm, ang hirap huminga, and yung iba, minsan, nagkakamero ng kung ano-anong allergies, hika, okay? So, ganun din sa animals. Okay? Kung mataas, let's say, yung ammonia, affected din yung animals. And number 3, yung compliance po natin with the community and LGU policies. Of course, yung ating mga LGU dyan, yung ating barangay, yung ating city or yung ating munisipyo, meron silang meron silang special na mga polisiya na nagbabawal o nagkakamero ng ng mga alituntunin pagdating sa mga mababantot na pangamoy, lalo na sa mga farms. So kailangan mag-comply po tayo doon. Likewise, yung ating environmental and social issues, which is basically ang scope nito is the national level. Meron tayong sinusunod, DENR at saka yung LLDA kung malapit tayo sa sa Laguna Lake. And yung number 5, social moral obligation. Of course, kung ikaw yung may sariling farm or may pag-aari ng farm, it's your obligation and responsibility para hindi mangamoy yung inyong farm. Okay? And of course, why do we need control? Yung foul odor, syempre, okay, number 6 yung iyong corporate image. Lalong-lalo na kung halimbawa, ikaw yung kilalang kumpanya sa Pilipinas, isa kang conglomerate, nakakahiya na doon nanggagaling yung baho doon sa iyong farm at ito ay nakaka-apekto doon sa inyong business reputation. Okay? So pag-usapan natin, unang-una is yung formation ng odorous compounds, yung foul odor, paano ba nabubuo? Okay? Napakahalaga nito kasi kung alam natin kung paano nabubuo, alam din natin kung paano natin i-control. Okay? So, yung una is decay or decomposition ng organic material. Diyan po magsisimula lahat. Decay of organic material. Pag sinabing organic, ito yung mga nabubulok. Kasi kung halimbawa plastic yan o isang stainless or isang metal, nagdi-decay din ng metal pero hindi ganun kabantot. Okay? So basically, the things na
sinasabi natin dito are organic materials. Okay? And then, ang sunod na stage ng formation ng odorous compounds is uncontrolled anaerobic decomposition. Anong ibig sabihin? Halimbawa, nagtapon kayo dyan, iniwan nyo lang, okay? Dahil walang oxygen, hindi nagkakameron ng circulation ng oxygen, yun yung tinatawag na anaerobic decomposition. And from anaerobic decomposition, mostly, dyan nanggagaling po yung ating problema ng production ng mga ng mga odorous gases. Okay? So, ganun po yung formation or production ng odorous compounds. Ngayon, paano naman ito na-detect? Paano naaamoy ng tao? Okay? Paano naaamoy? Naamoy una, of course, yung production ng odorous gases, yun yung nandun sa taas. No, okay, nangyari na, nagkameron na ng production. Sunod, magre-release yan sa atmosphere. Okay? So, imagine niyo yung utot. Yun lang yung pwede ko siguro i-compare dyan. Halimbawa, ikaw ay nautot, nagkameron ng formation sa tiyan. Okay? Pagkatapos, pag nagkameron ng formation sa tiyan, pag napautot, nagre-release sa atmosphere. Okay? Pero, halimbawa, ikaw ay halimbawa 10 metro o 5 metro magmula dun sa nag-umutot. Kailangan meron niyang transport. Okay? O kumbaga may hangin, kailangan humangin di ba? So, after pag humangin, dun mo pa lang maaamoy. Okay? So ganun po yung stages or paano mag-produce naman or ma-detect naman ng tao yung odor detection or yung parang ma-amoy yung na-produce na odor. Okay? So bakit natin pinag-uusapan ito? Kasi once na alam mo yung stage 1, stage 2, stage 3, okay? Any one of those stages, yan ang ma-diminish mo o ma-inhibit mo o mapigilan mo. Let's say, mapigilan mo yung release sa atmosphere, malaki ang madidiminish dun sa odor. Okay? Let's say, ang madiminish mo naman ay yung transport lang. Hindi siya humangin. Madidiminish din yung odor or any of the composition or all. Okay? Or combination pala. Okay? So, napakahalaga na alam mo yan. And you can control that. Yung odor detection or yung bad odor, makokontrol mo yan by what? By identifying kung saan mo pwedeng ayusin yung dun sa stages, and if you inhibit one of those or combination of those three, mai-inhibit nyo yung odor detection. Okay? So next, dito naman, hindi ko na masyadong i-discuss to dahil medyo masyadong complicated. But ang gusto ko lang makita nyo dito is yung effects. Okay, yung effects ng gases na napoproduce, okay, sa tao or sa environment. Katulad nito, ammonia, okay? Sharp and pungent, medyo masakit sa mata at saka ang sakit sa ilong, okay? So, ang effect na nakukuha nito ng ammonia is irritation to the eyes and nose. Okay? Nakikita niyo yung effects dito sa banda rito. Irritation to the eyes and nose. Anong ibig sabihin ng asphyxiating at high levels? Ibig sabihin nakaka-suffocate. Nasusuffocate ka, nakasasakal ka, parang gano'n ang feeling niyan. Okay? So, yan yung effect ng ammonia, lalo na pag mataas yung level. Usually, it's, the level sa farm it would be about 23%. 15, 20. Yan, medyo napakasakit na sa mata niyan. Okay? Hydrogen sulfide naman, yan yung amoy bulok na itlog. Okay? Mabantot din yan. And ang nagiging effect niyan sa tao is it causes what? Yung headache, masakit sa ulo, nakakahilo, okay, nausea, unconsciousness, lalo na pag masyadong mataas,
pwede kang himatayin at sometimes would lead to death, kamatayan. Okay? Methane naman, ito yung ginagamit natin sa ating mga kalan. Ito yung gas na nagagamit natin sa LPG, kahawig ng LPG. Okay? So, ang effect naman niya is headache, ganun din, sakit sa ulo, para kang sinasakal, at sumasabog po to in 5% to 15% mixture of methane with air. Okay? Nasabog na po siya. Okay? Nagkokos ng explosion, especially pag merong mga static electricity or mga sparks, nasabog po yan. Okay? Carbon dioxide, drowsiness, nakakahilo. Okay, yung carbon dioxide, pag yung halimbawa, actually, ang tao meron yan. Yung halimbawa, nandun ka sa, nasa kwarto ka lang, hindi, ikaw lang yun nandun, yung maraming tao pala. Parang halimbawa sa isang pagpupulong, ang daming tao, parang nahihilo ka o na parang gusto mong, parang inaantok. Okay, drowsiness, headache, asphyxiating, can be asphyxiating or suffocating. Yan po yung nagagawa ng carbon dioxide. Okay? So, yan lang po ang ilan sa mga effects ng mga gases. Ito naman po, hindi nyo naman kailangang i-memorize. Ang sinasabi lang naman dyan, kalimitan nanggagaling sa 3 bases or 3 chemical groups yung ating mga bad odor. Okay? Usually it's sulfur-based or yung sulfur group. Yan po yung hydrogen sulfide, yung amoy bulok na itlog na kalimitan pag pumunta ka malapit sa imburnal, lalo na yung sarado na amoy mo parang amoy bulok na itlog. Okay? Okay, yan yung mga groups ng chemical groups. It's either sulfur-based, nitrogen-based, katulad ng cadaverine, yung na amoy bangkay. Okay? Okay, rotting meat, meron ding ammonia. Ammonia is a what? A nitrogen-based compound. Okay? And yung other compounds. So basically, 3 grupo yan. Okay? Next is yung common sources of foul odor. Okay? San ba, ano ba yung mga pinanggagalingan yan? Yung foul odor na yan, Edwin. Basically, pagdating sa mga farms, sa mga slaughterhouses, sa mga tawag nito, feed mills, okay? Hatcheries. Ang common sources are, lalo na sa farm, spoiled feeds, yung nabubulok na feeds. Sa farm naman is kalimitan yung mga hindi nakokolekta na patay na manok, baboy, o yung napabayaan, yan, mortalities. Pag nasa hatchery ka naman, hatchery waste, yung mga itlog, okay? Mga bugok na itlog na napapabayaan. Sa mga slaughterhouses, yung meat trimmings, yung mga tinatadtad, minsan tumatalsik, hindi nakokolekta, hindi nalilinis, yan, meat trimmings. Offals, yan yung internal, yung mga internal, tawag nito, mga bituka, okay? Offals. Boneyard, kalimitan yan, makikita mo saan? Sa slaughterhouses. Yung mga, mga buto. Okay, minsan tinatambak nila sa isang area, very offending yung amoy niyan. Okay? Fish waste products, ibig sabihin yan yung mga nasa canneries. Okay? Poor garbage handling, alam na natin yun, manure, yung sa fish mga feed mill, yung rancid oil, parang bulok na or napanis na na oil kasi gumagamit sila ng coco oil. So ang niyan, ang isa pa is yung facility equipment and hygiene, okay? And system design failures. Kalimitan pag meron ng problema dun sa sistema, halimbawa sa isang tawag nito, sa isang dressing plant,
Okay? Nagkameron ng system design failure. Ibig sabihin, halimbawa, meron pala dong isang na iipunan ng tubig na matagal na hindi natatanggalan ng tubig, pero yung tubig na yun, dun pumapasok yung pumapasok or nasasambot yung katas ng slaughterhouse. Well, doon nagkakameron ng mga masasamang amoy. Okay? So, at least yan, mabigyan kayo kung saan ang gagaling yung ating mga sources. Okay? Next, ayan, mga examples natin. Ano ba yung mga examples natin pagdating sa picture? Number 1, ayan, animal mortalities, rotting meat. Okay? Lalo na sa mga sa mga slaughterhouses. Okay? Minsan hindi naman alam nung mismong slaughterhouse operator, pero minsan nadala ng pusa, nadala ng daga, okay, nadala sa ilalim ng mesa or okay, yan. Merong rotting meat. Merong spoiled feeds, okay? Ganyan, misoperation sa mga babuyan, okay? Hindi gumagamit ng mga kulungan. Usually, nandun sila sa labas. Okay? So, hindi tamang operation. Hatchery waste, yan yung mga itlog na pinaglabasan na ng sisiw. Okay? Unattended offals, yung mga bituka ng baka, ng kambing na hindi na itatapon. Okay? Boneyard. Okay? And fish intestines, lalo na sa mga cannery or dun sa mga naglalagay sa lata o mga ng mga isda. Okay? Ano pa? Animal manure, yung hindi nakokontrol lalo na ngayong tag-ulan. Okay? And panahon ng moisture, high moisture. And of course, may mga farms or merong mga facilities na meron silang somehow open garbage or landfill dun sa bandang likod nila, tatakpan lang nila minsan ng halaman, ayos na. Okay? Pero diyan nanggagaling yung mga masasamang amoy. Yan po ang mga examples natin. Okay? Ngayon, anong sabi dito? Ito naman yung tinatawag na multipliers or magnifiers ng foul odor. Ano yung magnifiers? Ibig sabihin, minsan simple lang yung amoy, pero pag meron ito, it's either na ma-magnify or mas lumalayo pa or mas lumalakas pa yung amoy. Ito po yun, yung mga rason. Okay? Pwedeng wind. Okay? Pag malakas hangin, katulad ng sinabi ko, halimbawa, yung isang let's say isang manure pit, okay? So, supposedly hindi naman mabuntot yan masyado kung okay, kung hindi masyadong malakas ang hangin, pero pag lumakas ang hangin, wala na, maaamoy na nung kapitbahay siguro mga 300 meters, 400 to 500 meters away from the source. So mas lumalaki yung coverage, ika nga, okay, na ma-magnify yung coverage. The same thing as dust. Okay? Pag dusty, kasi ang dust, siya po ay nag-absorb ng amoy. Basically, carrier ang dust. Okay? Or abiotic carrier. Ibig sabihin, hindi siya buhay, pero kinikerry niya yung amoy. And ang nangyayari niyan, pag dusty or halimbawa maaraw, ito naman pag maaraw, pagkatapos halimbawa nagkameron ng activity dun sa loob ng farm, halimbawa harvest time, okay, sa isang farm, kalimitan nabubulabog yung mismong farm, nabubulabog kasi hina-harvest na Pag nabulabog ngayon yung farm, ang nangyayari, nagpo-produce ng maraming dust. And yung dust na yon, lalo na pag may wind, ayan, nagkakameron ng super magnification pagdating sa pagkalat ng amoy. Okay? Yung vectors naman, yan po yung mga nagdadala ng halimbawa, meron kang pusa na dala dun sa kapitbahay, okay? Kapitbahay yung pusa ng kapitbahay pumasok dun sa farm, nakabitbit ng isang let's say ng bituka ng manok, dinala dun sa bahay ng may-ari, yun, na ma-magnify. Okay?
Ganon din yung, of course, yung poor management, alam na natin yan. Topography. Paano nakaka-magnify ang topography? Kasi minsan, halimbawa, ang isang farm nasa isang medyo mataas na hill, halimbawa, o burol. Pag nasa taas yan, ang problema naman yan, minsan, okay, pag walang hangin, ito naman baliktad, walang hangin, pagkatapos nagkakamero ng malamig, okay, nagiging malamig, yung ano niyan, yung plume niyan o yung bantot niyan minsan bumabagsak below dun sa level nung source, which means papunta sa valley, kung valley man yan, ano? And yan ang nakakaamoy, yan ang nagpapalakas ng amoy doon sa valley o kaya doon sa baba ng bundok o nung hill. So yan ang cause pag may topography. Kung meron ka talagang halimbawang ganyang facility, it's better na ilagay mo sa baba, hindi sa taas. Okay? Humidity. Pag mataas ang humidity, mataas ang moisture sa air, okay, ibig sabihin mataas din ang halimbawa yung ammonia. Okay? So, yan yun. Yung humidity naman, effect naman, pag low naman yung humidity, yung sa dust, halimbawa, mataas naman ang dust. Okay? Temperature, okay? Pag mataas ang temperature, ibig sabihin, pag mainit, okay? Ibig sabihin, mas sumisingaw yung volatile na mga gases, katulad ng NH3. Pero pag mababa naman ang temperature, the same thing. Pag malamig, bumabagsak yung mga amoy, okay? And yung volatile gases hindi masyado nag-escape, okay? And of course, yung moisture na pag-usapan na natin yan, pag mataas ang moisture, mas maraming bacteria. So these are about more or less yung mga multipliers na nakikita natin. And siguro if tayo yung may-ari, we can look at this more closely para makita natin kung ano yung nagiging iba pa nating problema, kasi minsan nakikita lang natin yung main problem. And sometimes you need, of course, to see ano ba yung mga subsequent na mga bagay na nagpo-produce pa ng problema. Hindi natin kasi minsan pagtingin natin, kala natin yun na yung main, hindi pala natin alam ano lang yun. Parang sign symptoms lang yun ng problema. Okay? So yan po. Isang isang tip para sa mga gustong maghanap nung mga problema nila about dun sa kanilang mga foul odor. Okay? So ano na naman to? Ito naman is methods of control. Okay? Paano ba natin kontrolin? Okay? Maraming types ng control. Okay? And of course, ang pinakasikat at pinakamura is good farm hygiene and management. Paano mo ayusin yan? Of course, syempre, dapat malinis ka sa farm. Malinis ka dun sa iyong facility. Kung farm man yan, yung litter mo dapat tuyo. Okay? Hindi basa. Kasi pag basa, nandun na yung bacteria. Pag nandun na yung bacteria, nakikita natin nandun na yung uncontrolled anaerobic decomposition. So magpo-progress na yan, magkakameron na ng production yung foul odor. Okay? Ganon din yung water. Yung water, pag hindi mo kinontrol, that's moisture. Okay? And of course, yung supervision sa good farm hygiene, kaya nagiging good naman yung isang farm dahil sa magaling na supervision management. Okay? Physical barriers. Ano bang maitutulong ng physical barriers? Katulad ng trees. Okay? So, maganda dyan, halimbawa, nakikita mo pwedeng mag-produce ng foul odor yung isang area mo or yung farm mo, palibutan mo ng barriers or trees. Foliage, okay? Yung iba nilalagyan ng biofilters. Medyo advanced na to. Actually, ito, nilalagyan ito ng ginagawa nila, gumagawa sila ng parang tubo, padadaanin nila yung tubo dun sa ilalim ng lupa, and then pupunta siya sa isang biofilter. Kalimitan yung biofilter naman, dun naman sa parang meron sila na activated charcoal, something like that. So, yan po yung mga tinatawag na biofilters. Okay?
Vector control, katulad ng pinag-usapan natin kanina. Kung makontrol mo, what? Yung ibon, makontrol mo yung daga, yung pusa, yung aso, okay? Malaking bagay na hindi rin kakalat yung mga magnifiers mo ng bantot. Okay? Dahil yan, pag nadala somewhere, miski malinis yung farm mo, pero nabit-bit nila yan, hindi ka maagap, let's say na magbaon ng mortalities, hindi ka maagap maglinis, okay? Naunahan ka ni daga, dinala ni daga dun sa ibang parte at dun pa nabulok, dun nangamoy, malapit sa, kalimitan pa yan, malapit sa fence, okay? Makakatalon or magkocross or matatransport yung bantot malapit doon sa inyong mga kapitbahay, which is a problem. Okay? Composting, okay, napag-usapan na natin to. Itong composting, pag nagawa mo ng maganda, hindi po nangangamoy ang ating mga mortalities. Okay? Yung iba gumagawa ng open lagoons, mamaya papakita natin yan. Yung manure gas digester, okay? Ang ginagawa ng manure gas digester naman, basically, kinakapture niya yung gas. And then, they turn it to what? Parang energy or parang fuel. STPs. Ang STPs naman, ine-aerate or in-incorporate nila yung oxygen doon sa kalimitan ng STP, doon sa wastewater. Okay? Chemical method, yung chemical method naman, 3 ways, merong okay, ito yung pinaka sinasabi nilang madali pero mahal. At ang ginagawa kasi yung iba, ang ginagawa ng chemical method, it's either masking, okay, counteractant or as absorbents. Paano ba yung masking? Ang masking yung pag-spray mo, tinatakpan lang yung bantot. Pero maya-maya nandyan din. Yung source kasi na nagpo-produce, dire-diretso pa rin ang pag-produce nun. Counteractants, ito naman, binablock lang niya yung mga senses natin. Okay? Para hindi mo maamoy. Okay? And absorbents, ito yung pag in-spray mo directly, ma-absorb ng material and then mawawala temporarily yung amoy. But the production, kalimitan, dahil yan ang production is gawa ng mga microbes, microorganisms, hindi kalimitan tumatagal yan. Okay? And lastly, yung biological control. Ano ba yung biological control? Ito yung enzymatic or bacterial products that alter the decomposition of that odorous compounds so that odorous compounds are not generated. So basically, kung ako tatanungin nyo anong maganda, the best is number 1, pinakamatipid, good farm hygiene management, at saka gumamit ka, kung hindi mo maiwasan, gamit ka ng biological, enzymatic or bacterial products. Bakit? Isa yan sa pinakamura at cost-effective na paraan para maayos nyo yung existing facilities nyo without altering anything. Okay? So, anong examples niyan? Examples niyan? Yan, ang examples niyan. Yung water management, nakita niyo yung mga nandun sa mga manok na umiinom. Yan, dapat ayos yung water management nyo. Bakit? Dahil pag yan na pabayaan yung tubig, mababasa yung liter na katulad nun nandun sa kasunod na picture, okay? Pag nabasa yan, ganyan na ang mangyayari. Makita nyo, hindi yata masyadong kita, pero may nakataas na paa na manok doon sa liter kasi na i-infection na sila. Okay? So water management tsaka litter management pagdating sa farm, basic na ayusin nyo. Pag naayos nyo yan, basically maganda ang magiging result ng inyong alaga. Okay, sa baba, foliage barriers, makita nyo, yung farm napapalibutan ng makapal na mga puno at saka mga foliage. Okay? Vector control, aso. Okay? Kita nyo yung aso, yan, nagiging problema yan. Kung isang aso, lalo na kung maraming aso, ikakalat yan yung inyong mga basura at yan ang magkakalat din ng mga
mabaho sa palibot. Vertical STPs, dalawa po kasi yan. Merong vertical, merong horizontal. Ngayon, uso na ang vertical STP or yung tinatawag nating sewage treatment plants. Kasi yung vertical, maliit lang pero very efficient sa space. Okay? So, meron yan, vertical STPs. Yung lagoon, okay? Merong lagoon na may lagoon with biogas. Makikita nyo dito sa lagoon with biogas, yung isang parang malaking swimming pool, lalagyan nila yan ng malaking plastic, huhulihin nila yung gas, hindi nila paaalpasan yung gas para hindi nga naman aalpas o kakalat yung baho. And at the same time, pag naipon nila yung gas na yun, pwede nilang gamitin na LPG nila or pang under ng mga generator. Okay? O yung composting, nakuha na natin dati, which is yung paglagay ng mga dead animals and then lalagyan natin ng browns para maganda yung complete yung decomposition ng mga animals. At hindi lang complete decomposition, pati yung kanyang speed ng decomposition, speed nung pag-breakdown nung animal tissues mas mabilis at safe. Okay? Okay, yung chemical application niya, makikita niyo dyan na ina-apply nung technician. Yung biogas facility, yan yung mga ilan sa mga ginagamit na pang-control ng bantot. Okay, hindi nakakawala kasi yung bantot sa air, sa atmosphere. Open lagoon, ito naman, ang ginagawa sa open lagoon, nakita niyo yung sa baba, isang farm complex, ang ginagawa naman yan, iipunin lahat nung slurry or yung tinatawag na waste coming from the farmhouse or farmhouses. Pagkatapos ilalagay nila sa isang malaking swimming pool and then i-aerate nila. Parang lalagyan nila ng bubbles or mag-incorporate nila ng oxygenation para matanggal yung mga yung baho. Okay? Nang dahan-dahan, systematically, hindi siya maiipon. Okay? And then, itong nandito sa bandang lower right, yan po yung tinatawag natin na horizontal na sewer treatment plant. Okay? Mga malalaking malalaking swimming pool na may panghalo. Okay? So, ito, nakakuha ko ng studies, okay? Nakakuha ko ng studies na pwede nating ipakita sa iba or ikwento or ipakita na effective ang biological control, which is using probiotics, okay? Or yung ating activator. So research number 1, anong sabi niya? Regulation of odor gas emission by and performance by probiotic bacillus in livestock industry. Okay? Gawa po ito ng mga Koreano at na-publish noong 2019. So hindi kalayuan to. 2019 lang itong research na to. Okay? At ang na-conclude nila, yung bacillus-based probiotics katulad po ng activator, okay? Decrease the malodor and enhance the growth performance in livestock. Okay? So ito, ang ginawa ng mga Koreans dito is ito ay pinakain, hindi naman ito yung activator. Okay? Meron dito pinakain, ito pinakain nila. Okay? At ang nakita nila, okay, yung ammonia at saka yung hydrogen sulfide emissions from poultry manure were dramatically decreased after dietary bacillus species, okay, supplementation. Authors have suggested that the beneficial effects of bacillus supplementations may be boosted by addition of other probiotics such as lactobacillus. Okay? Kaya ako po kinuha tong research na to dahil pareho po ito na meron tayo sa ating CHC Agritech Activator. Okay? So, kaya ko po kinuha yan. Okay? Next is, ang isa na namang research is
sabi dito, effects of blend of enzymes, organic catalyst, and probiotics. So ito ay definitely ito yung ating CHC Agritech Activator. Okay? So ano sinasabi dito? Okay? At ang maganda dito, ito ay research galing sa UP Los Baños, sa College of Veterinary Medicine. Okay? Anong sinasabi nila na conclusion dito? Ang conclusion nila is wastewater. Ito wastewater naman. Okay? Ang wastewater has an effect by increasing the dissolved, yung probiotics daw on wastewater has an effect by increasing the dissolved oxygen. Ibig sabihin, napaparamihan niya yung oxygen. Remember yung kanina sinasabi ko, pag hindi controlled yung decomposition, pag anaerobic, ibig sabihin walang oxygen, ibig sabihin doon nagde-develop yung bantot. Pero pag nag-i-incorporate ka ng oxygen or umi-increase yung dissolved oxygen mo doon sa wastewater, okay, mas nawawala yung bantot, okay, at mas mabilis magkamero ng decomposition. So yan yung conclusion nila. Ang sabi dito, probiotics alter the normal bacterial flora of the wastewater instead of the virus. Imagine niyo pati meron ding viral effect, antiviral effect, pathogenic and antibiotic resistant bacteria due to antiviral and antibacterial effect of the probiotics. Okay? Nakita nyo? Meron siyang antiviral at antibacterial effect ng probiotics. Okay? Pagkatapos sabi naman niya dito, pati yung flies, meron din silang conclusion. Proliferation of flies, yung pagdabi daw ng langaw, it could be used for killing the normal habitat of this fly larvae where it complete its life cycle. Okay? Ibig sabihin, yung larvae na-alter yung habitat, yung kanilang tirahan. Okay? Kaya katulad ng sinasabi natin, once na lumilipad na yung langaw, hindi mo na pwedeng i-alter yan. Ang ina-alter natin kasi yung habitat o yung tirahan ng mga larvae nung mga langaw. Okay? Tapos, the foul odor was reduced through the pH of wastewater. Ibig sabihin, pati yung pH na aayos niya. Okay? This study suggests that wastewater influences the physiochemical properties of the wastewater by increasing dissolved oxygen, okay? Yung larva control, reduction of foul smell. Okay? So, ang dami. 3 yung naayos niya. Okay? And this could imply that the desired dissolved oxygen could be achieved without treatment, although for those treated with blends of enzymes, organic catalyst, and probiotics, the release of wastewater could be earlier by around 6 to 7 days compared to untreated wastewater. So ito yung pinakita natin dati dun sa ating composting. Okay? Yung ating series ng composting. So balikan nyo lang po 'yon. Halos pareho yung sinasabi nito doon sa na mga researches or yung mga studies na present din natin dati. Okay? So very consistent yung mga results nung mga nagre-research, and ang maganda nito yung effect of blend of enzymes. Nakita niyo to, enzymes, organic catalyst, and probiotics. Ito yung blend ng CHC Agritech Activator. Okay? Research number 3. Anong sabi dito? Probiotic. In vitro naman to, hindi to sa field. Ibig sabihin, ginawa lang to sa lab. Okay? Pero ang pinag-aralan nila, probiotic potential of selected bacteria isolated from pig feces. Ibig sabihin yun, sa tae nung pig, nagkumuha sila ng probiotic doon para mabawasan yung bantot. And ano ang naging nila? Ano ang naging conclusion nila or findings? Ang findings nila, tingnan muna natin. Ito ay ginawa noong 2021, okay? Itong year na to, July yung pinablish, okay? May na accept, or March March pinablish, okay? And ang sabi dito,
very very recent research. According to Priority, Faecium preferred and Bacillus subtilis, meron po yan sa ating CHC Agritech Activator, can be used singly, okay, or multiply to generate probiotics that may efficiently reduce odorous compounds during fermentation in the large intestines of pigs. Okay? So, ibig sabihin, talagang makaka-reduce ng odorous compounds yung sinasabi nilang Bacillus subtilis. The limitation of the present study is that the experimental results were obtained only in vitro fermentation. So ito, ginawa lang nila sa laboratory, hindi ito ginawa sa labas ng, sa field or sa mismong farm. Okay? So parang in-experiment lang nila ito sa loob ng laboratorio. Okay? So, ano ba yung produkto na pinag-uusapan natin? Pinag-uusapan po nating produkto ay tungkol sa probiotics. Ano po yung probiotics? Probiotics are live beneficial microorganisms that applied to a complex system or environment to improve efficiency, health, and vitality in humans, animals, plants, and overall ecosystems, including industrial activities. So napakaraming ano po yung ng ating probiotics. Maraming application at isa na dyan ang CHC Agritech Activator, okay, na pwede mong gamitin sa effluent treatments, treatment of contaminated bodies of water, remediation of soil contaminated with toxic waste, treatment of solid waste, treatment of organic waste, and so on and so forth. Okay? Napakaraming gamit ang ating CHC products, especially yung ating CHC Activator. Okay? Why use probiotics? Alam naman natin yan. It's very safe for operator, yung nag-a-apply, safe dun sa animals, to environment, sa non-pathogenic, hindi siya nakakagawa ng sakit or hindi ka magkakasakit pag ginamit mo yan. All natural, it's not toxic, not residual, and no resistance, nor rotations or replacements. Sino po ang nag-imbento niyan? Okay? Sino ba ang magaling na gumawa o nag-invento o nag-develop niyan? Ang nag-invento po niyan ay si Dr. Tetsuo Kamikawa, Japanese national, isa pong microbiologist at enzymologist. Nakatira po siya dito sa Pilipinas dati. And nag-aral po siya sa Ikkyu, Okinawa, Japan, and Michigan State U. Okay? Research on endemic bacteria on other natural products of the Philippines, perfected the formula of what was considered to be the first ever discovery of enzyme in liquid form. So napakagaling po ni Dr. Kamikawa. Siya po ang nag-develop ng ating mga products at napakaswerte natin na tayo po ang nagdi-distribute at nakikinabang nung kanyang mga naimbento. So, ano ba yung components? Ilan ba ang laman niyan, Edwin? Remember, ang Yakult sumikat sa buong mundo, sumikat sa atin hanggang ngayon. Ngayon nga nire-recommenda na o binibigay na yan kasama ng mga doktor, lalo na yung mga galing sa sakit na matitindi na gumamit ng mga antibiotics. Okay? Isa lang ang bakterya ng Yakult. Pero ang product po natin contains 4 bacteria, 8 fungi and yeast, and 9 enzymes. So napakalakas po ng product natin. Okay? At nakikita natin na kaya effective, kaya nakikita natin yung mga results sa field dahil po dyan sa 21 key components. Okay? Ano po yung activator? Yung activator po, meron po siyang 3.8 times 7 CFU per gram. That was taken 2019. That's 38 million grams per CFU per gram.
Eliminates foul odor, okay? Pet odor, pwedeng ipangligo. Pati sa pets natin, pwedeng ipangligo para mawala yung baho niya. Okay? Neutralizes harmful bacteria, disease agents, toxins in soil, water, air. So napakaraming nagagawa po niya. And proliferation ng parasitic worms, maggots, okay? Pati yung accelerates conversion of organic waste into nutrient-rich compost, okay? Napag-usapan natin. And can be used to treat organic waste, dead animals, animal manure, etc., solid and water waste. Okay? Next. So, how to use? Paano ba gamitin yan? Okay, yan ang kalimitan na tanong. Paano natin ginagamit? Unang-una, meron tayong animal feeds, meron tayong general application rates. So, yan po yung mga rates natin. Sinimplify na natin. Gamitin nyo na lang po according to your needs. Yan po yung kalimitan na base na na rates, or sabihin na natin na amounts kung saan natin gagamitin. Nandiyan na po lahat yan. Okay? Ngayon, paano natin haluin? Okay? Unang-una, kuha tayo ng timba. Halimbawa, paglalagyan nyo isang ektarya o halimbawa isang farm na ang area niya ay about 1 hectare. Okay? Ganun na lang. Ngayon, kumuha ka ng isang timba, okay, ng tubig, lagyan mo ng tubig, tapos lagyan mo ng activator, okay, halu-haluin mo. Mas maganda kung unchlorinated, okay? So haluin mo yung activator, and then pag fully mix na, okay, i-filter nyo sa isang malaking lalagyan katulad ng isang drum, okay? Tapos i-filter nyo. Pwede nyo ipang filter, simple lang, medyas or t-shirt, pwede nyo pong gawin yon kasi yan, medyo high-tech yung filter niyan, okay? And then pwede nyo pong pagkatapos nun, intay lang kayo ng 6 to 12 hours para mag-multiply yung ating microorganisms, ating mga probiotics, and then i-transfer nyo na po sa sprayer by filtering. Actually, yung second na filtering pwedeng wala na kasi pero pag nakakakita pa kayo ng ibang ng ibang mga residues, pero mas maganda i-filter nyo para hindi bumara sa inyong sprayer. And then application, pwede nyo nang i-apply yan. Okay? Next is do not throw. Okay? Yung mga latak o yung precipitates, huwag niyong itatapon kasi pwede niyo ring actually ihalo yan doon sa pagkain ng nung sa feeds, pwede niyo ilagay sa halaman or sa isda kasi pwede pa yang mapakinabangan nung plants or animals. Okay? Kasi hindi naman lason yan. So, okay? So pwede niyo pang pakinabangan yan. CHC Agritech Company, okay? Ano ba yan? Ang CHC Agritech Company po ay 100% Filipino-owned, established po noong 20. It's an organic and biotech distribution company, a division of Classique Herbs. Member po tayo ng IFOAM, DA, FPA, BFAR, PhilJeps, products analyzed by the Institute of Molecular Biology and Biotechnology sa UPLB, at na-analyze po ang products natin by SGS Laboratories. Okay? So, hindi yung sa atin po, maraming certifications at saka test na pinagdaanan using global or international gold standards. Okay? So, yan po yung mga logos. So, ano ba ang advantage natin over dun sa ibang mga sinasabing probiotics din daw dito sa Pilipinas? Unang-una, we have no royalties. Tayo po ay 100% Pilipino at ano po tayo, yung ating kumpanya po ay naka-base dito sa Pilipinas. We are using Japanese technology with Filipino innovation. We offer the best cost-effective price anywhere versus other brands, and we're the only company offering 4 bacteria, 8 yeast, and 9 enzymes in the single brand in the world. And then therefore you get the best value for your money. Okay?
So conclusion, we have presented how foul odor is produced. We have shown the importance of controlling foul odor. We have provided the different methods of controlling malodor. We have introduced the best and economical method and technique in controlling foul odor, which is CHC Agritech Activator. Okay? So, again, kung meron po kayong tanong, medyo bisitahin nyo lang po itong mga contact numbers natin for inquiries. Kayo na pong bahalang mamili kung paano nyo po ako kontakin. And again, subscribe dun sa ating channel dahil pag meron tayong mga bagong mga ilalabas na videos, ilalabas na mga info, okay, ma-alert kaagad kayo ng either FB or ng YouTube. Okay? Again, okay? Like, share this video, and that would be all. Maraming salamat po sa lahat for the opportunity, and sana po lahat ay meron kayong natutunan sa araw na ito. So kung meron kayong katanungan, okay po, go ahead. Back to you, Sir John. Okay, ayan. Okay, thank you very much, Sir Edwin.